Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ilapit ang serbisyo ng Kapitolyo sa mga barangay. Prioridad daw ni Governor Delta sa kanyang ikalawang termino. Gusali sa Lubao, Pampanga, tinupok ng apoy. Halaga ng pinsala, umabot sa mahigit 1 milyong piso. Supermarket sa Angeles City, Nilooban, pera sa ATM, tinangay ng mga kawatan. Countryside Development, huwag daw sanang mapag-iwanan sa Marcos Jr. Administration. At 8 paaralan sa Central Luzon kinilala sa Brigada Eskwela National Awards. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Aabot sa higit 1.3 million pesos na halaga ng mga paninda at ari-arian ang naabo matapos masunog ang isang one-story commercial building sa Lubao, Pampanga. Patuloy pa pong iniimbestigahan ng Bureau of Fire Protection ang naging sanhi ng insidente. May detalye ng balitang yan si JM De Jesus. Nagmistulang ulig na lang ang mga kahoy na ito na dating kisame ng gusaling tinupok ng apoy sa Lubao, Pampanga, Lunes, June 20. Alas 8 ng gabi nang matanggap umuno ng tawag ang Lubao Fire Station ukol sa nasusunog na one-story commercial building sa barangay Santa Cruz. Bali, yung commercial building po is composed of 5 stalls. Yung dalawang una, occupied by Labco, General Merchandise, tapos isang RTW, and yung dalawang sumunod is Marem Variety Store. Yung isa na plastic store, hindi po siya nadamay, nasave po siya. Gamit ang 5 fire truck at matapos ang higit 1 oras sa pakikipagbuno ng mga bumbero, ay naideklarang fire out na naturang sunog. Patuloy munong iniimbestigahan ang sanhi ng sunog na nakapaminsala ng higit 1.3 million pesos na halaga ng ari-arian. Maswerte namang walang nasaktan sa nasabing insidente. Samantala, nilinaw ng BFP Lubao na hindi ang mismong public market ang nasunog. Yes sir, kagabi kasi maraming nag-Facebook live. Ang sinasabi nila, nasusunog ang public market ng Lubao. So, hindi po siya, lilinawin po namin, hindi po siya public market. Ang affected po na building is public private property siya na composed of 5 stalls. Yun lang po. Panawagan din ng BFP Lubao na unahin umano ang pagtulong sa mga nasunugan at tumawag sa kanilang hotline bago mag-post sa social media. Anila mas madali na umunong kumontak at humingi ng tulong dahil mayroon ng apang BFP Central Luzon na kung saan maaaring tumawag ng 911 at direktang mag-report sa kanilang tanggapan. Ugaliin po natin na bago tayo mag-Facebook Live, tulungan po natin yung mga nasunugan through pagtawag sa mga hotline 911, tapos yung mga hotline ng mga fire station, meron naman po yan sa mga Facebook natin, yung mga sa Bureau of Fire Protection, lalo na po yung app natin na inaano ngayon, yung Fire Out sa Central Luzon, yung sa Region 3, doon po pwede na pong tumawag kahit saan po dito sa Region 3. I-download lang po yun doon sa Play Store ng Google Apps. Yun po yung Fire Out natin. JM De Jesus, CLTV News. Isang supermarket sa Barangay Santo Domingo, Ciudad ng Angeles, ang pinasok ng mga kawatan. Duman umano sa manhole ang suspect at binutasan ng sahig ng establishmento. Patuloy na inimbestigahan ng kapulisan ang krimen at inaalam kung sumo ng supermarket. Tumanggi munang magbigay ng karagdagang impormasyon ang Angeles City Police Office upang magbigay daan sa ginagawang investigasyon. Naniniwala raw si Partido Federal ng Pilipinas Central Luzon Chapter President Architect Andy Gulapa na hindi mapag-iiwanan ang rehiyon sa usapin ng countryside development sa ilalim ng Administrasyong Marcos Jr. Umaasa naman ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated na magkakaroon ng political will ang susunod na Pangulo para maging rational ang pagbabudget para sa kada rehiyon. Narito ang detalye.
Hindi raw umaasa na mabigyan ng posisyon sa gobyerno si Architect Andy Gulapa, ang tagapangulo ng Partido Federal ng Pilipinas sa Central Luzon Chapter. Si Gulapa ay kapartido at masugid ng taga-suporta ni President-elect Ferdinand Marcos Jr. Ngayon po, nanalo na sila. Tapos na po ang obligasyon natin bilang isang supporter at bilang isang presidente ng Partido Federal ng Pilipinas. Kung sakasakali po ay i-offer tayo ng ibang mga posisyon, ako po naman sa ngayon masasabi ko tatampaw, hindi po ako interesado sa posisyon. Ang interest ko po ay para gumanda ang ating bayan. Doon sa posisyon, palagay ko, kung bibigyan man tayo, palagay ko, tatanggihan natin. Ayon kay Gulapa, ang political accommodation ay kasama na sa kultura ng politika matapos ang halalan sa bansa. Ngunit mas interesado umano siya na matupad ng susunod na administrasyon ang advokasya nilang mga local leader sa Pampanga na huwag maantala ang countryside development. Ito ang konsepto ng namayapang si Levi P. Laus, kung saan ang development ng bansa ay hindi lamang dapat nakasentro sa Metro Manila. Kaibigan nating matalik dyan si Mr. Laus, si Pari Levy, dahil nung binalangkas ang PAMCHAM, Pampanga Chamber of Commerce, isa tayo sa founder, isa tayo sa director ng PAMCHAM during that time. At palagay ko po, ang intention din at ang pangarap ni BBM, yung countryside development na pangarap din ni Levi Laus ay magaganap itong termino niya. Makabubuti raw na ma-relocate ang mga big-ticket industries sa countryside, partikular na sa mga lokasyon ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA. Nakaabante raw dito ang Central Luzon dahil na rin sa Subic Freeport at Clark International Airport. Bilang urban developer, tiwala si Gulapa na malaki raw ang potensyal ng agro-industrial, agroforestry at mineral processing sa rehiyon. Samantala, sinang-ayunan naman ni Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated PAMCHAM Chairman Jess Nicdao si Gulapa. Magkakatalo lamang umano ito sa political will ni Marcos Jr. na baguhin ang 70-30 na budget allocation ng national government na higit na napopondohan ang National Capital Region. For one is in more budget for the countryside. You know very well that 70% of infrastructure projects are for Metro Manila. Ang ibig sabihin nun, you're trying to solve a lot of problems in Metro Manila, like traffic and all of that, no? Housing sa Metro Manila, traffic sa Metro Manila. And 70% of, for the last, I don't know how many years, government has been spending that much for Metro Manila. And only 30% goes to the regions. Beneficial daw sa mayorya ng mga Pilipinong umaasang makababangon sa krisis dulot ng pandemya kung ang distribusyon ng development ay hindi lamang sa National Capital Region. Ayon kay Nicdao, malaking porsyento rito ay ang mga micro, small, medium enterprises o MSMEs. Kaya kung lalaki ang mga industriya sa rehiyon ng bansa, ay bubuti ang takbo ng lokal na ekonomiya. Support yung countryside development. That will be beneficial to the businessmen outside of Metro Manila, especially. Lalong-lalo na yan with the aftermath of the pandemic, or even nasa pandemic pa rin tayo ng konti. Ang most affected na mga sectors sa business ay yung MSME, yung micro, small, and medium. And these are the businesses that we are now helping and supporting. Kasi nga, silang deeply affected ng pandemic. Sa pagpili ng administrasyon sa mga economic leaders, tiwala ang PAMCHAM na hindi malalampasan ang kanilang panawagan na pantay na distribusyon ng yaman ng bansa sa pag-usbong ng industriya sa rehiyon. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Luzon Grade isinailalim sa yellow alert
dahil sa manipis na supply ng kuryente. 100 pesos kada litro ng diesel, gas at kerosene. Posible raw ayon sa DOE. At napalit LGU, nananawagan na pag-aralang mabuti ang paglalaan ng pondo sa mga kalsada. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, isinailalim po sa yellow alert ang Luzon Vida sa manipis sa supply ng kuryente Martes, June 21. Bunso dito ng forced outages na nararanasan ng ilang power plant na nagresulta ng insidente ng blackout sa ilang bahagi ng Metro Manila at Luzon. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, 7 power plant ang nakaranas ng power outage. Ito po ang Quezon Power Philippines Limited, Southwest Luzon Power Generation Corporation 1, 3 at 4, GN Power Mariveles School Limited Company 1 at 2 at Calaca 2. Dagdag pa ng NGCP, umabot daw sa 11,385 megawatts ang operating requirement itong Lunes, habang nasa 12,251 megawatts lamang ang available capacity. Kapit mga motorista, hindi raw po malamang umabot sa 100 piso kada litro ang presyo ng iba't ibang produktong petrolyo. Ayon po yan sa Department of Energy. Itong Martes, muling nagpatupad ng dagdag singil ng mga oil companies sa ikatlong sunod na linggo. Narito ang report. Posible raw pumalo sa 100 piso kada litro ang presyo ng produktong petrolyo kung magpapatuloy ang lingguhang pagtaas dahil sa iba't ibang salik ayon sa Department of Energy o DOE. Paliwanag ni Energy Undersecretary Gerardo Erguisa Jr., posible ang 100 pesos per liter ngunit malabo raw mangyari sa isang linggo lamang. Kung based sa isang dramatic, extreme reason, bigla na lang aangkat at tataas, hindi naman, no. Pero ang nangyayari dito, nagpapatong-patong, may posibilidad dyan kung tuloy-tuloy na bawat araw, bawat linggo, tumataas. Pero yung biglaan na pag-angkat naman, pagtaas ng 100, yun hindi naman mangyayari yun most likely. Nag-anunsyong oil firms ng price increase epektibo ngayong Martes, June 21. 80 centavos ang dagdag presyo sa kada litro ng gasolina, 3 pesos and 10 centavos sa diesel habang 1 pesos and 70 centavos sa kerosene. Ito na ikatlong sunod na linggo ng pagtaas sa presyo. Ayon kay Erguisa, ang pagtaas ngayong linggo ay dulot ng pagtaas sa halaga ng US dollar, gayon din ang mataas sa demand sa diesel. Biglang tumaas ang presyo ng dolyar last week. Kaya yung multiplier ho natin sa dolyar, hindi ho constant tumaas. Kaya i-multiply mo yung per barrel, tumaas yung net effect niya. Ayun ho ang isang rason kung bakit talagang bagyang tumaas ulit dahil tumaas yung dolyar. Pangalawa, yung sa technology ho, ang demand sa diesel, lalong-lalo nakita niyo tumaas. Ipiniliwanag din ni Erguisa kung bakit mas mataas na ang presyo ngayon ng diesel kumpara sa gasolina. Ang
refinery process o yung desulfurization process sa diesel is self-limiting. So halos constant lang hindi nag-i-increase so yung production sa diesel. Kaya hindi niya talaga makikater yung actual demand kasi because of this process dun sa technology, talagang naiipit ang diesel. Muli namang nanawagan si Ergisa na amyendahan ng Oil Deregulation Law na paulit-ulit ng pinananawagan ng ahensya at ng Malacanang. Binigyang punto naman niya ng pag-amyenda sa batas ay mahirap maipasa bago matapos ang termino ni Pangulong Duterte sa pagtatapos ng buwan ng Hunyo. Samantala ay naprubahan na ng Committee on Energy ng mababang kapulungan ng amendment sa batas kung saan institutionalize ang minimum inventory requirement ng bansa at pagtulak sa unbundling ng domestic prices. Ayon kay Marikina City Representative Stella Luz Kimbo, isa sa authors ng panukala, ang lingguhang pagbabago sa MOPS o Mean of Platts Singapore o ang daily average ng lahat ng trading transaction sa diesel at gasolina na ina-assess at sinasummarize ng Standards at Poor's Platts. Isang Singapore-based market war service ay hindi raw dapat maging basihan sa price monitoring sa bansa. Sa pamamagitan ng pag-amyenda sa batas, mapipigilan ng mga kumpanya ng langis sa hindi makatarungang adjustment sa pump price base sa lingguhang pagbabago sa MOPS kahit pa ang kanilang inventaryo ay nabili sa mas mababang presyo. Sa bahagi naman ni Bayan Muna Representative Carlo Zarate, ang approval ay inisyal na hakbang sa tamang direksyon upang makita ang totoong presyo ng krudo at hindi na ito maitatago ng mga oil company. Jennifer Salenga, CLTV News. Nananawagan ngayon ang lokal na pamahalaan ng Apalit, Pampanga na pag-aralang mabuti ang paglala ng pondo sa mga proyektong pang-infrastruktura gaya ng mga kalsada. Ito'y matapos sabihin ng Department of Public Works and Highways o DPWH na wala ng budget para sa pagsasaayos ng sira-sirang bahagi ng MacArthur Highway sa naturang bayan. May ulat si JM De Jesus. Wala na raw pondo. Ito ang inamin mismo ng mga opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH Central Luzon, kaugnay ng kalunos-lunos na sitwasyon ng MacArthur Highway sa bahagi ng Apalit, Pampanga. Ayon kay Glenn Danting, Acting Municipal Administrator ng Apalit, sariling sikap na lamang daw ang munisipyo para lapatan ng paunang lunas ang sira-sirang kalsada na nasa ilalim ng pangangalaga ng DPWH. During our meeting with the Regional Director of the DPWH at saka yung ating District Engineer, sila mismo nagsabi talaga wala nang pondo para sa upgrading at saka sa concreting ng parting yun ng MacArthur Highway. So, with the bigger budget naman from our LGU, mabuti naman at mayroon tayong kapartner, no? yung ang JV at saka yung Prime Group, we'll do temporary works na naman dun sa daan. Ginawa na namin to before kaya lang talaga dahil nga umuulan, nawawash out yung ginagawa namin. Bukod sa mabigat na daloy ng trapiko at madalas na pagkakasira ng mga sasakyan dahil sa lubak-lubak na daan, takaw aksidente rin daw ito ayon sa mga motorista. May natamaan natin dito sa sirang daan. Okay sir, anong masasabi niyo na malaking pasakit ng daan natin dito sa Apalit? Traffic sir. Traffic tsaka sa pagbiyahe namin. Dahil dito, nanawagan ngayon ang lokal na pamahalaan ng Apalit na pag-aralang mabuti ang budget allocation sa mga kalsada. Well, yun naman panawagan natin na hindi nagbabago. Iayos ang ating MacArthur Highway. Mahabang stretch yan, alam naman natin. Pero sana, sa susunod na mga pagkakataon, ay unahin talaga yung lugar na nangangailangan ng pagsasaayos. So maybe our humble suggestion sa ahensya ng DP ay i-review yung mga daan na nakalagay sa funding, no? Kung isa kasi may mga portion dyan ng MacArthur na ginagawa na nila, hindi pa naman dapat gawin. So first things first, alin ba dapat ang dapat unahin? Samantala, sinubukan ng CLTV News na kunan ng pahayag ang DPWH Region 3, subalit hindi kami pinaunlakan. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Marcos Jr. pansamantalang uupong kalihim ng Department of Agriculture.
Higit 40,000 na benepisyaryo ng 4P sa Central Luzon graduate na sa programa. At penalty sa mga hindi pa nakababayad ng housing loan sa SSS, pwedeng tanggalin hanggang June 30. Manatili nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Upang matugunan ang problema sa food supply ng bansa, pansamantala pong uupo bilang kalihim ng Department of Agriculture, si President-elect Ferdinand Marcos Jr. sa pagsisimula ng kanyang termino sa June 30. Ayon kay Marcos Jr. nais bigyang pansin at paghandaan ng kanyang administrasyon ang tumataas sa presyo ng pagkain bilang resulta ng outside forces na nakaapekto sa food supply. Narito ang report. Simula June 30 ang petsa ng kanyang pag-upo sa pwesto bilang bagong Pangulo ng Pilipinas, si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na muna raw ang pansamantalang magiging kalihim ng Department of Agriculture. Inanunsyo niya ito ilang linggo matapos magbabala ang Department of Agriculture ng food crisis sa second half ng taong 2022. As to agriculture, I think that the problem is severe enough that I have decided to take on the portfolio of Secretary of Agriculture, at least for now. And at least until we can reorganize the Department of Agriculture in the way that it will make it ready for the next years to come. Hindi naman ito bago sa kasaysayan ng pangungobyerno. Kabilang sa mga naging Pangulo ng Bansa na nagsilbi rin bilang Cabinet Secretaries, si dating Pangulong Carlos Garcia bilang Finance Chief noong 1957, ang ama ni Marcos Jr. at diktador na si Ferdinand Marcos Sr. bilang Defense Secretary sa kanyang unang 13 buwan sa termino noong 1965, Joseph Estrada bilang Interior Secretary mula 1998 hanggang 1999, Gloria Macapagal Arroyo bilang Acting Foreign Affairs Secretary noong 2002, at dating Defense Chief noong 2003.
2006 at 2007. At si Benigno Aquino III naman bilang Interior Secretary noong 2010. Sinabi ni Marcos na nais bigyang pansin at paghandaan ng kanyang administrasyon ang tumataas na presyo ng pagkain bilang resulta ng outside forces na nakaapekto sa food supply. Marami tayong mga kailangang palitan. Marami tayong mga medyo naging mga iba't ibang opisina na hindi na masyadong nagagamit o kailangan ng i-retool para sa post-pandemic. Dahil nga iba na yung ating ginagawa ngayon. Hiningi rin daw ni Marcos sa kanyang incoming cabinet members na gumawa ng economic forecast para sa nalalabing taon. Ito'y upang mapaghandaan ang sitwasyon na may kinalaman sa food supply. Matatanda ang Mayo nang ihayag ni outgoing Agriculture Secretary William Dar ang babala sa krisis sa pagkain, bunga ng pandemya at patuloy na pagtaas ng fuel prices dahil sa pananakop ng Russia sa Ukraine. Kasama si Jennifer Salenga, Justin Dizon, CLTV News. Umabot na umano sa higit 40,000 beneficiaries ng 4Ps sa Central Luzon ang nakapagtapos na sa programa. Dinigyan din naman ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 na bawat slot na nababakante ay pinapalitan ng bagong benepisyaryo. Ang iba pang detalye sa ulat nito. Isa ang Central Luzon sa mga lugar kung saan unang ipinatupad ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ng Department of Social Welfare and Development noong 2009. Kung susumahin, nasa 13 taon na ang implementasyon nito sa rehiyon. Ngunit nilinaw ng DSWD Region 3, aabot lamang ng 7 taon ang pinakamatagal na pwedeng maging benepisyaryo nito. Pagkatapos ng itinakdang taon, otomatiko nang magtatapos o gagraduate sa programa ang mga miyembro ng programa at tatanggalin na sila sa listahan. Gayunman, hindi lamang ito ang basihan para gumraduate sa 4Ps, ayon kay Rainer Grospe, ang Information Officer ng DSWD Region 3. Kasi ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay basically para siya sa educational assistance and health. So kung wala ka ng below 18 years old, automatic na mag-graduate ka na sa Pantawid. Or kapag na-reach mo na yung self-sustaining level, no, ng pamumuhay, yung kaya mo nang mabuhay mag-isa, pwede ka na mag-graduate. Sa ngayon ay nasa higit 40,000 na umano ang nagtapos sa 4Ps sa rehiyon. Kung sakali umanong matanggal sa 4Ps dahil wala ng anak na menor de edad, tutulungan pa rin umano sila na mabigyan ng ayuda ng lokal na pamahalaan. May support pa rin. I-endorse ka for continuous support sa local government. Paliwanag pa ni Grospe, sa bawat slot na mababakante ay mayroon umanong ipapalit na benepisyaryo na na-assess na ng kagawaran. Base din sa batas, kapag may mga nag-graduate na beneficiary ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, automatic na yung slot nila ay mapupunta dun sa mga identified poor pa natin ng mga families na hindi pa kabilang dun sa program. Ang 4Ps na isang conditional cash assistance program ng bansa ay programa para sa mga pinakamahihirap na pamilya. Sa ilalim ng programang ito, nagbibigay ang gobyerno ng buwan ng 500 pesos para sa health and nutrition expenses, 300 pesos naman para sa educational expenses ng bawat isang anak na below 18 ang edad. Sa ngayon, mayroon umanong higit 307,000 4Ps beneficiaries sa Central Luzon at higit 4.4 million naman sa buong bansa. Liana Canilaw, CLTV News. Kapatid po para sa mga miyembro ng Social Security System na may housing loan at hindi pa nakapagbabayad. Maaari pong tanggalin ang penalties na dapat ninyong bayaran sa ilalim ng Housing Loan Penalty Condonation Program ng ahensya. Kung paanong magiging proseso, alamin natin sa ulat na ito. Pinalawig ng Social Security System o SSS ang Housing Loan Penalty Condonation Program o HLPCP hanggang katapusan ng Hunyo. Ayon kay SSS Luzon Central 2 Regional Communication Officer Julie Ann Arellano,
Dapat makapagsumite ng aplikasyon ang miyembrong nais magbayad ng OCP bago o sa June 30. Ito'y upang makatamo ng condonation kung saan ang principal at interest na lamang ang babayaran na wala ng penalties. Bukas ang HLPCP para sa mga miyembro ng SSS na hindi pa nakapagbayad ng housing loan kahit gaano man katagal. Kapag naisumite na raw ang aplikasyon upang hindi magbayad ng mga penalties sa ilalim ng HLPCP, dapat munang bayaran ng 25% sa kabuuang principal at interest sa loob ng 70 araw. Bibigyan din ng SSS ng 24 na buwan ng miyembro na mabayaran naman ang natitirang 75%. Kabilang sa mga pasok na makina ang kuhan direct individual yung direct na interest na kalakip ang babayaran na principal sa ilalim ng HLPCP. Binigyang diin ni Arellano na masasabing housing loan delinquent ang isang miyembro ng SSS kung may hindi nababayarang amortisasyon sa nakalipas na 6 na buwan. Sa tala ng SSS Luzon Central 2, may ilang mga miyembro pa na sakop nito na hindi nakababayad ng regular sa housing loan mula pa noong 1990s. Tinatayang nasa 72.7 million pesos na penalties ang ipapawalang bisa ng SSS habang may inisyal na 33 milyong piso naman ang makokolekta sa ilalim ng SSS Luzon Central 2. Samantala, maaaring bayaran ang mga obligasyon sa housing loans sa ilalim ng HLPCP sa SSS Processing Center sa lungsod ng Tarlac. Sa ngayon, hindi pa tumatanggap ang SSS ng mga bayad kaugnay sa housing loans sa kanilang mga branch. Giana Canilaw, CRTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Ilapit ang serbisyo ng Kapitolyo sa mga barangay. Prioridad daw ni Governor Delta sa kanyang ikalawang termino. At 8 paaralan sa Central Luzon kinilala sa Brigada Eskwela National Award. Manatiling nakatutok at magbabalik. CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, minabuti raw ni Pampanga re-elected Governor Dennis Delta Pineda na maging simple ang kanyang oath-taking ceremony para sa kanyang ikalawang termino ngayong Martes sa Kapitolyo.
Aiki Pineda, prioridad ng kanyang administrasyon na higit na mailapit ang serbisyo ng provincial government sa kabalen sa kada barangay. Ako si Dennis G. Pineda ng Lubao, Pampanga na inilagay sa katungkulan punong lalawigan ng Pampanga. Pinili ni Pampanga re-elected Governor Dennis Delta Pineda na sa session hall na lamang ng Sangguniang Panlalawigan, isagawa ang seremonya ng kanyang oath-taking tanghali nitong June 21, 2022. Ang mga itinuturing nitong VIPs ay ang mga department heads ng Kapitolyo at ilang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan. At upang hindi na makaubliga ng iba at maantala ang trabaho sa Kapitolyo, ang kanyang ina na inspirasyon umano sa larangan ng public service ang nag-administer ng kanyang panunumpa. Hindi naman hulingid sa mga Kapampangan yun. Sinanay pa rin ho ang naging pundasyon ko at siya pa rin ho ang tinitungala ko. So, kaya siya pa rin ho ang pinili ko na mag-administer ng oath ko. Although hindi ko na ginawang malaking okasyon at simple na lang po, yung mga kasama nating katrabaho dito sa Kapitolyo, halos sila po yung mga kasama natin. At kasi tuloy-tuloy lang din naman ho yung trabaho. Para sa gobernador, tapos na ang halalan at malaki ang hamon na hinaharap ng probinsya, lalo na sa usapin ng economic recovery. Kaya apilan nito sa mga local leader kahit na hindi niya kapartido, ay kailangan umanong makipagkaisa. Kung ano man ho yung nangyari, tiklop na ho natin. Kung ano man ho yung mga katunggali natin, meron na naman ho susunod na naman na eleksyon, doon na lang ho tayo. Pero nakikiusap ako na sana tulungan naman ho lahat. Barangay level, municipal level, provincial level, kung magkaroon man ho tayo ng, nagkahiwalay man ho tayo ng desisyon noong nakaraan eleksyon, sana ho magsama-sama tayo ulit ngayon para tumulong sa mga tao. Kilala ang Administrasyong Pineda sa accessible na healthcare program nito. Ayon kay Governor Delta, hindi lamang ang COVID-19 ang kinahaharap na krisis na pangkalusugan ng mga kabalen, kundi ang implikasyon ng hindi paglabas para makapagpagamot kaugnay ng iba't ibang uri ng karamdaman. Kaya ang medical mission, ultimo laboratorio at doktor, asahan ng magiging accessible daw sa barangay level. Actually, nag-start na ho tayo. So, especially right now, nakailang patawag na po tayo ng mga taong nahihirapan, especially magpagamot, free, mga major, minor operation na Kapampangan na walang pambayad. Nag-start na ho tayo ulit na magpatawag. Kung na-stop man ho dati ito because of sa pandemic, alam naman ho natin. So, ngayon medyo maluwag na ho tayo. Nag-start na ho tayo magpatawag ulit ng mga tao. Actually, hinahanap na ho natin to barangay level to mga tao na to. Sa ilalim ng Mandanas Garcia ruling ng Korte Suprema, may malaking pondo at malaking obligasyon ang mga lokal na pamahalaan mula sa munisipyo hanggang sa barangay level. Guided dapat umano ang mga ito partikular na sa mga usapin na pagkakaroon ng sentralisadong universal healthcare program na dapat hindi underman o kulang sa tao ang kada departamento na may malaking mandato. Kasama umano ito sa 10-point agenda ng Administrasyong Pineda at ayon kay Special Assistant to the Governor na si Ms. Angie Blanco, sa leadership ni Governor Delta, unang pinalakas ang manpower component sa kada departamento. Ang last na in-accomplish namin before the election ban, yung pong pangako namin sa mga empleyado, na yung nagkaroon po tayo ng HRD study. So lahat po ng mga departments na kulang ng tao ay kinreate po natin yung mga positions, no? And then lahat po ng mga vacant positions na dahil may qualified naman po ay inopen natin noong December. Prioridad din daw ng administrasyon ang economic recovery sa lalawigan. Kabuhayan, health, agriculture, yung sa ating sa mga farmers, and of course, yung sa ating mga businessmen po natin, no, kailangan maka-recover po tayo kasi 2 years, more than 2 years din po tayo na pandemic, and of course, nag-suffer ang business sector. So, tutulungan po natin silang mayangat ang kabuhayan through the
incentive siguro na ibibigay sa ating mga negosyante po, no? Samantala, tiniyak naman ni Pineda na magiging bukas umano ang konsultasyon at deliberasyon sa pagpaprioridad ng proyekto at paglalaan ng pondo upang matugunan ang pangangailangan ng mga Kapampangan. Paulo G. Santos, CLTV News. Binigyang parangal ang 8 paaralan sa Central Luzon sa isinagawang Brigada Eskwela National Awards. Dito kinilala ang kanilang mahusay na implementasyon ng programang Brigada Eskwela na siyang nagresulta sa magandang transformasyon ng mga pasilidad sa kabila ng pandemya. Narito po ang report. Matapos ang 2 taon, isinagawa nitong ika-20 ng Hunyo ang face-to-face na Brigada Eskwela National Awards sa Iloilo City Convention Center. Ito ang taunang pagbibigay parangal sa mga DepEd schools na mahusay ang implementasyon ng Brigada Eskwela at makikita ito sa transformasyon ng paaralan noong 2021. 8 sa mga eskwela sa Central Luzon ang kinilala sa nasabing parangal bilang Best Implementing Schools. Sa kabila ng distansya sa pagitan ng Central Luzon at Western Visayas Region, dumalo ang mga awardees ng rehiyon sa pangunguna ni DepEd Region 3 Director May Eclar. Ang mga pinarangalan ay ang Niño Elementary School sa Cabanatuan City, Bantog Elementary School sa Science City of Muñoz, parehong sa Nueva Ecija, Maria Aurora Central Luzon at Obligasyon Integrated School sa Aurora, Antonio G. Llamas Elementary School at Nagbalayong National High School sa Bataan, Galvan High School sa Nueva Ecija at Virginia Ramirez National High School sa Bulacan. Your effort and initiative in engaging our education stakeholders and partners have gone a long, long way to support the best Philippine education. Let us keep the fire burning and sustain the partnerships we build to push for quality education for all Filipino learners. Ang Brigada Eskwela ay isang programa ng Department of Education bago ang pasukan kung saan nagtutulong-tulong ang komunidad para sa kahandaan ng mga paaralan. Isinagawa ang Brigada Eskwela noong August 3 to September 13 nitong 2021 sa kabila ng pandemya. Brigada Eskwela provides us with the opportunity to address learning resource gaps and prepare the schools for the start of classes by performing minor repairs as well as beautification. Schools Division Officer ng rehiyon. Ito ang Best School Community Home Partnerships, Best Home Learning Space, Best Partnership Engagement Activity, Best Brigada Eskwela Collaboration at the School District, and Most Prepared Schools. Liana Canilao, CLTV News. Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang ridge of high pressure area po nakakapekto ngayon dito sa may silangang bahagi ng Luzon. Kaya po ang Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap ang papawirin. Meron po inaasahan mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog, dulot po ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung weather system na nagbibigay po sa atin ng mga pagulan ngayon. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil sa bandang hapon po o gabi ay posible po ang malalakas na mga pagulan, may kasama pong kidlat at kulog. Pinag-iingat po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang pumpesa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Sanenga. Maraming salamat po.